What's up guys? Ito po si Tim at welcome po kayo sa Our Kitchen TV. Ang episode po natin ngayon, magluluto po tayo ng pinakbet na may sahog na iniyaw na bangus. So i-prepare lang po natin ang bangus bago natin ihawin. Slice po natin. Slice lang po natin siya para maluto yung loob. Guys, 1, 2, 3 5 slice. Abang lang kayo guys, shout out na naman tayo dun sa mga nanood sa ating Catch and Cook sa Minaling, Pampanga. Basta comment lang ng comment guys para ma-shout out kayo next video. Unlimited naman yan, kada comment shout out agad. Free lang yan. Free lang naman yan. Pagkatas natin may slice ang bangus, kaskasan na natin ang asin. Mamassage lang natin ang asin guys. Pati sa loob. After natin malagyan ng asin, isalang na natin sa ating ihawan. Habang nag-iihaw si Mr. Kitchen guys, prepare na natin ang ating mga ingredients. Ito ang mga gagamitin. Kalabasa, okra, talong, ampalaya, Sitaw. at sitaw. Lagyan natin ng paminta at saka seasoning. Kamatis, bawang at saka sibuyas. Hiwain na natin. Porol guys. Huwag niyong kalimutan guys, shout out na naman mamaya. Stay tuned. Sa mga hindi na shoutout dati, nag-comment sila sa atin. So shoutout natin sila mamaya. Bilis lang magpakbit guys, alam ng lahat yan. Ito pakbit Kapampangan version to. May inihaw na bangus. Ano to? Pakbit ni Mr. Kitchen version. Sarap to. Hindi, karamihan naman talaga sa Kapampangan nilalagyan ng inihaw na bangus yan. Masanay na lang yung iba na walang bangus. Minsan baboy, Manok, pwede rin. hipon yan, hipon. Mas masarap yung sa hipon. Yung iba pa nga guys, dalag yung nilalagay, inihaw na dalag. Hiwain lang ang mga ingredients. Sunod natin huli natin yung talong guys. Sunod natin ang ampalaya. O yung kasing talong guys, nangingitim yan kapag iniwa ka agad. Dapat nakababad ng tubig yan. Medyo kapalan natin ng konti guys kasi pangpakbit siya. Hiwalay lang natin guys. Mamaya lalamasin sa asin yan. O lagyan na natin ng asin. Yan yung technique guys para hindi mapahit ang ating ampalaya. Tamas-lasin sa asin guys. Para hindi siya mapait. Tapos babanlawan yan ha. Huwag gilalagay ng may asin, babanlawan yan. Hugasan pa mamaya to guys. Ang ating sitaw. Regalo.
Yung talong guys, huli na natin yan. Tanggalan lang natin na to. Yan guys, baliktarin na natin ang ating iniyaw na bangus. Yun oh. Bangus pala, ulam na eh. Ilalagay pa natin sa pinakbit yan. Eh, di lalong sumarap. Kung sakto yung ano. Pagkaluto, no? Yung ulo, iimayin natin to, isasama sa paggisa, pati yung buntot. Tapos yung bandang gitna, tatapigs natin. Update mamaya guys. May sira yun eh. Di na, wag nating isama yung may... Guys, so, sabi Pero natin. okay na to. Lagay natin dito guys. Babad natin ng tubig para Hindi siya mangitim. hindi siya mangitim. Habang nag-i-slice siya ng talong guys, check natin yung bangus. Yun oh, sarap oh. Tayo natin para maluto yung tiyan. Yan. Mga maluluto rin yan pag pinalo natin sa ginisang gulay. Slice na natin yung kamatis guys. Yan, ang ganda ng kulay ng kamatis natin. Fresh na fresh. Medyo malaki ng konti kasi pang-pakbit siya guys. Shout out nga pala guys yung mga vendor sa EPSA Talipapa. Sariwa yung mga luto dyan, dyan kami namimili. Shout out po kayo mga vendors. Mababait. Bibigay sila ng discount guys. Buyas. Hiwa, hiwa. So yun guys, habang iniintay natin luminit yung mantika, iwain muna natin yung ating iniyaw na bangus. Sasama natin sa paggisa to. Dahan-dahan lang mag-slice guys, malambot to, mukhang malusaw. So ayun guys, after may slice ng ating bangus, mag-start na tayo mag-gisa. Pagsabay na natin ang bawang at sibuyas. Baka mag-away sila pag inuna mo isa. Pag naluto ng bawang sibuyas, sabay na ang kamatis. Lagyan natin lahat. Lagyan natin ng patis, pampalasa. Bango. Huwag muna kayo masyadong maglagay ng patis kasi may asin na yung inihaw na bangus eh. Baka sumubra naman sa alat.
Okay na yan. Ilagay na natin ang hiniwa nating inihaw na bangus. Ilan lang natin ang konti. Lagay na natin ang tubig, guys. Konti lang muna. Dagdagan na lang mamaya. Pakuluan muna natin, guys. Hello guys! Welcome to our kitchen TV! And guys, dahil kumukulo na ang ating pinakuluan kanina, lagyan na natin ang gulay. Sabay-sabay lang yan, guys. Pa natin ulit, guys. Sarap. Check natin, guys, kung paluto na. Wow! At dahil malapit na maluto ang gulay, nalagay na natin ang ampalaya. Sabay na natin ang paminta. Ang seasoning, lagay na natin. Siguro kalahati lang. Malasa na yung bangus eh. Lagyan natin konting asin. Yan guys, hintayin lang natin maluto tapos kainan na naman. Kain tayo guys! Kain tayo, guys! Kain po. Kain po! Lagyan mo na lang kami, Dad. Bigyan ka ni Mami. Sa vlog. Ay, sarap. Ay, sarap nito. May steak o guys. Ano ba ito? Nakapon. Ako rin, Daddy. Yung mga gulay. Ako gusto ko yung ulo. Pati rin naman ako. Kamay, kamay. O yung ginan ko. Bulikat na. Ay, yak pa. Yak maka-ano. Kain guys. Ipit na ako, ma. Kain, guys. Yung Sarap. luya lagyan mo. Okay? Kain po tayo. Kain po tayo. Ay, Kain po tayo ng gulay. Masustansya ang gulay. di po naman siya sa shop. Ito guys, oh. Wow. Patis Kulay. tsaka ano, Sila. Sila. sili. Kain tayo. Sarap. May shoutout na naman mamaya guys. Shop. Yung mga nag-comment dun sa Catch and Cook episode natin. Next upload yun na, Dad. Mm-mm. Next upload. Hindi, na-upload na. Uploaded na? Sige. Pagkatas ng Catch and Cook, ito na yung i-upload. Hmm? Kaya comment lang kayo dito guys. Oo nga eh. Ang sarap, sarap. Sarap, guys. Sarap. Sarap ata. Mm-mm. Masasabi mo? Shoutout pala guys sa mga friends ko dyan sa Salvacion, Tacloban City. Sa lahat ng friends ko, hindi ko na-mention, marami sila. Alam niyo na kung sino kayo. Shoutout. Ay, opo. Mga kaklase ko nung elementary. Shoutout. Saka special Ay, mention kay Kumaring Larwina Calma.
and family, at kay David Carbunco and family. Shout out sa inyo. Hindi na tayo nakikita. Tapos niya mo niya. Anong siya shout out mo, ate? Wala. Ba na pisto? Thank you. Kay Ate Angel Dasa. Lakasan mo. Kay Ate Angel Dasa. Angel Dasa daw. Shout out. Doon sa gilid. Harap guys, may bangos. Harap ng bangos. Han. Gulay na may nihaw na bango. Sarap. Gulay muna tayo ngayon guys. Huwag muna panay baboy. Makambaho. Sarap ate? Kuya, may isa shout out ka. Kompleto kami ngayon guys. Kasama yung dalawang bata. Yung isa naman, baby pa. Baby kitchen. Doon siya sa gilid nanonood. Stick. Oh, bakong Stick po guys. Saka yung mga gusto magpa-shoutout pala guys, pwede nyo yung i-PM direct sa messenger ko. Ito yun guys. Oh. Yan. PM nyo lang ako guys. Shoutout ko kayo. Next vlog. Ganun. Ay, stick ah. Kumakain tapos hindi mo na. Ay na ate. Wait na. Sustansya yung gulay. Dapat kumakain ng gulay, no kuya? Hindi naman. Para Healthy food. Healthy food yung gulay. Para hindi magkasakit. Tama, para hindi magkasakit. Kasi pag hindi kumain ng gulay, anong mangyayari? Lalagutan. Hindi. Magkakasakit. Very good. Sabihin ng kulay, kakain ng kulay. Tapos, Gusto mga hangking? Hindi mahang. Sarap. Malasa. Sarap ate. baby Klein. Baby Klein, ang bata ka pa. Tayo ng Bawal ka ba kasi kumain eh? Baby Klein. Ay, ate. Ate. Yung kanin king. May tinik. Tinik, tinik. Tinik. Shoutout mo si Bakang. Shoutout Shoutout si Bakang. Shoutout kay Babang Jim. Shoutout. Shoutout Masarap kay na Babang pati guys. Jim. No? Yung ulo, sisip-sipin. Shoutout si Bakang. Shoutout kay Babang Jim. Yun na dun. Dili dun. Ang sarap. Sarap, guys. Gaganahan kang kumain. No, ate? Dahil di kumain, kakasakit ng ubo. Tama.
Oh, tapos natin mami. Ako naman uubos. Tapos na ako. Si daddy ubos. Gusto kong kumaang. Ang sarap. Tapos Lasang si gulay. kuya ubos. Ako, hindi pa. Shout out kay Ate Queenie Mendaza. Huwag kayong alis dyan guys. Sana Shoutout na lumaki naman ka na. mamaya. Ay, Malapit na shoutout pagkatapos namin kumain. Ate Queenie. Sana lumaki ka na. Hindi lang maliit. Saka sa mama niyang napakaganda. Kay Ate Weng. Mendaza. Tumsagi ba na? Yan mo. gusto na doon. Guys, and tayo saging. Uy, pati rin ako wala. O yun guys, dahil tapos na kaming kumain, magsha-shoutout na kami. Stay tuned. So yun na nga guys. Dahil tapos na kaming kumain, doon na tayo sa pinakaabangan nating shoutout. Pero bago yan, special mention muna kay Romeo Manlapas ng Minaling, Pampanga. Jody Caes ng Orlando, Mount Carmel OR Department. Thank you po sa inyo sa panonood nyo. Thank you, thank you. Special mention pa lang guys, si Ate Raquel Calma ng Carmona, Cavite. At yung sa kumari kong si Lorwina Calma at family. Thank you Mars. Special shout out. Shoutout na po kami doon sa nanood sa ating Catch and Cook, yung episode 44 natin. Yung We think IO12, shout out. All About Mom Me. Shoutout. Kay Mr. Ray Jackson, shout out. Ann Cosina. Shoutout po. Kay Christ Ansel Nunag, shout out po. Buds Official. Shoutout. Kay Rosana Yape, shout out. Shoutout. Kuya Marvin TV. Suki din natin to, si Kuya Marvin TV. Shout out po kay Horseshoe TV. Ate Raquel Pineda. Shout out Ate Kay. Support from Thank you Korea. for support. Kay Ma'am Shiz Vlog TV Official, shout out po. Togs Corner. Shoutout po. Kay Province Life in Germany, shout out po. Sharma Adventures. Shout out. Gardening Perth, Western Australia, shout out po. JR Pagaduan. Suki. Kay Shoutout. Christopher Pamintuan, shout out. O Tata. Shoutout na kanina. Oh, okay na to. So yun na po, dito na po natatapos ang aming vlog. Sana po nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe. Thank you guys. Bye bye.